Guys, ngayon naman magtuturo naman ako isang panibagong VPN guys kung saan gumagana guys kahit walang load. Okay? Available ito sa smart talk and text Gumo. Okay guys, unlimited to guys, unlimited. Ito siya guys, Websurf Hub VPN guys. Ito siya guys, ito. Okay? So guys, tara. So una-una guys, ganito. Punta muna kayo sa Chrome. Tapos sa Chrome, download nyo siya guys, yung apps. Okay? Ganito guys, papakita ko sa inyo guys. Ito guys, saan nga ba yan? Wait lang guys. Ito guys. Ayan. Yun lang, naglo-loading pa siya guys. Ito guys, okay? Ito, pag makita nyo to guys, itong download na to, yung kulay green to guys, ito siya. Yan, click nyo yan. Click nyo. Magda-direct yan na magda-download guys, okay? So ako, nakapag-download na ako guys. Back muna natin. Wait lang. Okay. Ito siya guys. Ito. Ayan. Open natin siya guys pagkatapos nyo mag-download. Okay. Ganito magpapakita sa inyo guys pag na-download nyo na at binuksan nyo agad. Okay. First, click nyo lang po ito muna yung cancel guys. Cancel kasi may lalagay po tayong itong V2ray ID. Okay. Dapat nga pala guys may internet connection po muna kayo dahil i-update natin yung loob ng VPN. Okay. Next man natin. Cancel. Ito. Update. Ulit. Ito guys. Ito siya guys. Ayan. Click natin yan guys. Ayan. Automatic. Mag-restart yan guys. Okay. Restart natin guys. Okay. Tapos pag maganyan guys, balikan nyo lang ulit. Ayan. Kusa siya ito. Kusa siya na bumabalik. Sana all bumabalik. Ito guys. Ito. Yan. Dahil wala tayong V2ray ID guys. Ito guys. Huwag kayong mabahala guys. Kasi ilalagay ko lang sa description box yung link ng mga ano nito. Nung ID. Ida-download nyo pa rin guys. Okay. So sa akin. Nilagay ko na sa notepad. Okay. Ito siya guys. Ito yung ID guys. Ilalagay ko ito din sa description box. No worries guys. Ito. Copy natin guys. Pagkatapos, punta tayo doon sa VPN guys. At pagkatapos dito sa V2ray ID. Okay. I-paste natin guys. Ayan guys. Okay. Tapos, save natin guys. Okay. So dito guys. Dito. Pagkatapos niya, ayan. Pumili ka dito ng server to guys. Server, ayan. Not for sale, ganyan guys. Singapore ata to lahat. Singapore. Tapos, dito naman, kung ano yung yung SIM card mo, kung saan yung nakalagay yung data mo guys, dito. Pipili ka rin dito guys. Okay? Gumagana lang to ito guys sa Smart, Gumo, at naka-talk and text. Okay guys? Ito. Pinutin natin yan. Ito. Tingnan natin yung smart no load, okay? Wala pong load yung SIM card ko guys, okay? Back muna tayo guys. Tapos off muna natin yung isang VPN, yung injector natin guys. Off muna natin guys. Wala kasi akong load guys. Smart to guys, smart. Ayan guys. Smart yan guys yung SIM to ko, okay? Punta natin si Websurf. Ayan. Ayan guys. Connect lang natin guys. Guys, pag gumana sa inyo guys yung tricks na binahagi ko sa inyo guys, okay? Please subscribe and don't forget to click the notification bell para lagi kayong update sa aking video.